sa Presidential Operations Office. Kasama ang Philippine Information Agency, Philippines News Agency, Philippine Broadcast Service, Radyo ng Bayan, IBC, at Telebisyon ng Bayan. Narito ang RadyoBisyon. Isang makabuluhan, mapayapa, masaganang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Saan man kayo ano man ang inyong ginagawa sa mga oras na ito, samahan po niyo kami sa isa na namang edisyon ng ating RadyoBisyon sa Media ng Bayan sa araw na ito ng Miyerkules at 13 de Mayo 2015. At siyempre pa mga kaibigan, makakaagapay po natin sa ating People's Television Channel 4 ang kanilang mutya na other than Miss Ara Perez. Good morning, Ara. At dito naman sa ating Radyo ng Bayan Studio, of course, hindi na pagdududahan ng ningning na kagandahan. Ang akin po namang mutya ng Baliwag, Bulacan, my core lady with a mystic smile, Miss Vibs. Good Wednesday morning. Good Wednesday morning, Ka Francis. Magandang umaga po sa lahat ng taga-subaybay ng RadyoBisyon. Samahan niyo kami sa susunod na isang oras na pag-aatid ng mga pinakamaiinit na balita sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Ako po ang inyong lingkod, Vivienne Julio. At ang inyo namang kaagapay, Francis Cancino. Nag-aanyaya, sama-sama tayo till 7 o'clock in the morning sa kabuuan ng ating Wednesday edition. Kalakip na rin ang pagpapakawala natin ng ating mahalagang paglilingkod na pambayan. Paghimay sa ilang mga maiinit na usaping ilan natin mga payagang pangumaga at ang ating napapanahong hapag ng talastasan, Bebs. Yes, maaari po kayong sumali sa aming talakayan sa pamamagitan ng pagte-text ng inyong mga kuro-kuro, komento at katanungan sa ating hotline number 0922-358-2679. Huwag lamang kalimutan please ang inyong mga pangalan at addresses. In fairness, hindi po namin mababasa ni Vivian ang mga mensaheng walang pangalan. Okay, at siyempre mga kaibigan, ang aming paanyaya sa lahat ng ating mga tagapagtaguyod ng RadyoBisyon, masusubaybayan nyo kami Monday, Fridays, ganap na alas 6 hanggang alas 7 ng umaga. Dito pa rin sa Radyo ng Bayan at sa lahat ng mga himpilan ng Philippine Broadcasting Service, Radyo ng Bayan, nationwide, worldwide, at kaagapay natin ang People's Television Channel 4, gayon din naman ang ating kapanayam din po natin o kaagapay din po natin ang IBC Channel 13. Mapapanood niyo po tayo kami dyan mamayang alas 12 ng tanghali sa pamamagitan ng isang delayed telecast, at maaari niyo rin po kaming panoorin online sa www.ptv.ph. Kapag ganitong araw ng Miyerkules, inspired ang aking co-anchor lady. With a mystic smile. Talagang nagniningning ang kanyang ngiti. Anyway, tuloy-tuloy na kagyat tayo at mailalarawan na natin sa ating mga motorista sa sitwasyon ng ating mga pangunahing lansangan sa Metro Manila sa araw na ito ng Miyerkules sa pamagitan po ng ating the one and only one, Julius Loverboy Desamburon. Jules, good morning. Go. Magandang umaga at maraming salamat sa iyo, Francis at Vivian. Magandang umaga, Bansang Pilipinas. Magandang umaga, Metro Manila. Silipin na po natin ang pinakauling lagay ng mga pangunahing kalsada sa tulong ng MMD Metro Bay. Unahin po natin ang bahagi po ng EDSA Pituazon sa lungsod po ng Quezon. Sa mga oras po ito ay nagiging maluwag pa naman po ang daloy ng mga sasakyan sa bahagi po ng southbound area at ng northbound lane ng EDSA Pituazon. Nagiging maluwag pa naman din po ang sitwasyon ng trapiko natin patungo po sa may area po ng service road ng Araneta Center at ng Cubao. Lipat tayo ngayon sa may bahagi po ng EDSA Magallanes Skyway sa mga tutungo po ng bahagi ng Ninoy Aquino International Airport Terminals 1, 2, and 3. Gayon din po sa may area po ng South Luzon Expressway. Wala pa naman kayong maasahan na mabigat na sitwasyon ng trapiko ngayong pasado alas 6. Aba syempre, good news para sa mga motorista din ang sitwasyon ng trapiko sa may bahagi po ng area ng Magallanes northbound lane. Kung kayo man po ay tutungo ng area ng Orense at ng Ayala, magiging maluwag pa naman po ang daloy ng mga sasakyan. Di pa tayo ngayon sa may bahagi po ng C5 Grindedos bilang alternatibong daan ng mga motorista. Kapag po traffic sa kahabaan po ng EDSA, nagkakaroon po lamang
ng mabigat na sitwasyon ng trapiko dahil po sa paghimpil ng mga sasakyan. Diyan po sa may bahagi po ng C5 Green Meadows. Pero once na naging green and going na po yan, ay nagiging tuloy-tuloy at light na ang sitwasyon ng ang huling na lamang natin. Ito pong area po ng Quirino Grandstand kung saan po yung mga daraan po ng Roas Boulevard Southbound Lane. Nagiging maluwag pa naman po ang tali na sasakyan. Magkabilang lane po yan. Lalo na po yung mga pabalik na po sa may area po ng Pier Zone sa Maynila at ng Manila City Hall. Number 3 and 4, ang ating number 5 and 6, ang ating number coding scheme ngayon pong araw po ng Miyerkules. Siyempre 5 and 6 po, mamaya po yan, ipapatupad ng MMDA sa number coding natin. At siyempre meron tayong window hours, mamaya po alas 10 ng umaga at magtatapos ng alas 3 ng hapon. Hapyawan na rin na muna natin po ng pagbabalita. Kanina po, dumating na nga po si Manny Pacquiao at ito po ngayon pong oras na ito ay asahan na natin yung pagdating naman po ng labi ni Ambassador Domingo Lucinario Jr. Abangan yan sa aking pagbabalik. Ako si Julius Zamboron para sa RadyoBisyon ng Media ng Bayan. Thank you very much, Julius Loverboy de Zamboron. Nagatid sa ating orasan, 7 minutos 57 segundos makalipas ang alas 6. At Viv, sa kaninang madaling araw, a little past 4 o'clock, dumating na ang ating boxing icon kasama ang kanyang pamilya from Vegas. Yes, balik Pilipinas na po si Yan. boxing champ Manny Pacquiao. Pero nakita mo, Francis, meron siyang nakalagay na yung mula dun sa kanyang operasyon. Yan, yung sa kanyang shoulder. Sa kanyang shoulder. At ayon sa ating boxing champ, ay medyo sumasakit dun sa flight niya pabalik dito sa Pilipinas. Pero busy ang magiging araw nitong si Manny Pacquiao. Mamaya papanoorin daw niya ang game ng kanyang koponan sa basketball. Ayun. Yeah, at alam mo ba, kagyat paglapag niya, no? Diyan sa NAIA, merong kagad press conference kanina. Yes. At nako, tinanong siyang kutakot-takot ng mga taga-media. And so forth and so on, yung mga pasalimbay ni Mayweather, yung mga pang-insulto, well, lahat naman yan ay sinagot niya ng may ngiti. Okay. Alalahanin natin, bagamat natalo siya sa laban, panalo pa rin siya sa puso ng bawat mamamayang Pilipino. Welcome back. Welcome back. Okay, tuloy-tuloy na tayo. 9 na minuto, 13 segundos makalipas ang alas 6. Babs! Narito na po ang ulang bulusok ng ating mga tampok na balita para sa araw na ito. Unang-una sa hanay ng balitaan sa RadyoBisyon. Palasyo, ikinagalak ang resulta ng SWS na bumaba ang bilang ng mga pamilyang Pilipinong nagugutom. Presyo ng tinapay, inaasahang bababa sa susunod na buwan. Pilipinas at bansang Japan magsasagawa ng joint naval exercises sa West Philippine Seas. Davao del Sur, tuluyan ng isinailalim sa state of calamity dahil sa matinding tagtuyot. At pamahalaan, tiniyak na may sapat na bigas sa kabila ng nararanasang tagtuyot. Siksik at mainit ang mga balita, kaya tutok na kasabay ng inyong almusal dito sa RadyoBisyon, Media ng Bayan. Maraming salamat, Francis at Vivian. Magandang umaga, bansang Pilipinas. Ngayon ay ika-13 ng Mayo sa taong 2015. Narito na po ang mga balitang nakalap ng Media ng Bayan. Una sa ating mga balita, bumaba ang bilang ng mga pamilyang Pilipino na nakararanas ng gutom sa unang yugto ng taong 2015, batay sa survey ng Social Weather Stations o SWS. Resulta ng survey, bumaba sa 3 milyong pamilya ang nagugutom o mas mababa ng 3.7% kumpara noong huling yugto ng 2014. Balitaan mo kami, Elena Luna. Itinuturing ng palasyo na bunga ng mga reformang ipinatutupad ng Administrasyong Aquino ang naging pagbaba ng bilang ng mga nagugutom sa Pilipinas. Batay sa pinakahuling survey ng Social Weather Stations, bumaba ang hunger incidence sa bansa. Naitala ang 13.5% nitong Marso, mas mababa ng 3.7% sa insidente ng nagugutom Desyembre noong isang taon na 17.2%. Mga recent findings na yan ng SWS ay sumasalamin sa realidad na maaring natatamo na yung layunin ng pamahalaan na mabawasan yung
kagutuman sa hanay ng mga mahihirap, kasabay rin nung pagkakaroon ng progreso doon sa paglaban sa kahirapan. Ang 13.5% na involuntary hunger ay naitala sa first quarter ng taon, ang pinakamababang naitala sa loob ng 10 taon. Ang bumabang rate na 3.7 points ay katumbas ng 800,000 na pamilyang Pilipina nakakaranas ng gutom. Ayon sa palasyo, ang kapakanan ng mga Pilipino ang pangunahin at sentro ng prioridad ng Administrasyong Aquino. Yung paglutas sa problema ng kahirapan at ang kaakibat nito, yung problema ng pagkagutom, ay isa sa pinakamahalaga at mataas na prioridad na programa ng ating pamahalaan. Kaya nga sa ating pambansang budget, ang pinakamalaking bahagdan nito ay nakalaan sa social protection and poverty reduction. Sa mga nalalabing buwan ng Administrasyong Aquino, nangako ang palasyo na ipagpapatuloy ang mga pagsisikap para higit pang matulungan bawat Pilipino. Batid naman natin, ang kasalukuyang administrasyon ay nagbago ng approach doon sa poverty reduction na sa halip na trickle-down effect ay tinutukoy mismo yung mga pamilyang nasa hanay ng maralita at binibigyan sila ng conditional cash transfer. So, patuloy na pag-iigtingin ang mga programa na nakatuon sa pagbabawas sa kahirapan at sa pagkagutom. Para sa Telebisyon ng Bayan, Elena Luna. Asahan ang bawas presyo sa tinapay sa susunod. Ayon sa DTI, kaugnay ito ng paggamit ng mga panaderya ng mas mura at dekalidad na European flour sa kanilang mga produkto. Balitaan mo kami, George Bandola. Bago magpasukan, asahan na raw ang mas murang Pinoy Pandesal at Pinoy Tasty. Ito'y dahil sa bagong uri ng harina na galing sa Europa na kalidad din pero mas mura. Very successful o matagumpay po yung ating ginawang pagsusubok sa ating bagong harina. At inaasahan po natin na yung ating mga kasama sa industriya ay katulad ko rin naging matagumpay sa paggawa ng. Sabi ng DTI, pumasa sa pagsusuri na ang bagong harina. Naulinigan ko din yun na yung resulta ng testing ng bagong harina. May bagong harina na ba? Opo, meron po. Pumasok ko po. In fact, yun ang tinesting nila. Ang balita nga sa akin, maganda daw yung kalidad, pero mabuti na yung si Mr. Chito Chavez ng tinapayan. Galing to, hindi ba sa Turkey? Turkey po siya, Trojan brand. Sabi ni Chavez, ng mga panadero, ang bagong presyuhan ng mga tinapay, posibleng maglaro daw sa 50 sentimos ang ibabawas sa presyo ng kada balot ng Pinoy Pandesal. Kung ito ay magiging matagumpay sa lahat ng miyembro kasama na gumagawa ng produktong ito, ay asahan natin na bago matapos ang buwang ito, kung ako ang tatanungin, ay pwede natin itong tapyasan ang presyo ng ating mga pandesal. Sabi ko nga, Pinoy Tasty at Pinoy Pandesal. Para sa Telebisyon ng Bayan, George Bandola. Ipinagpaliban ng House Ad Hoc Committee on the Bangsamoro ang nakatakdang botohan kahapon, Martes, at ngayon, Miyerkules, para sa panukalang Bangsamoro Basic Law. Ayon kay Committee Chair Rufus Rodriguez, may ilang kongresista ang humiling na ipagpaliban muna ang botohan para mas mapag-aral yan ng amendments. Sa kasalukuyan ay tinitipon na ng Committee Secretariat ang lahat ng proposed amendments. Iniurong sa Lunes, Mayo 18 hanggang sa Miyerkules, Mayo 20 ang botohan ng BBL. Sa kabila nito, tiwala si Rodriguez na masusunod pa rin ang kanilang timetable. Umaasa si Presidential Advisor on the Peace Process, Teresita Deles, na gagampanan ng mga mambabatas ang kanilang papel sa pagbibigay ng kapayapaan at kaunlaran sa Mindanao. Inihayag ito ni Deles kaugnay ng proseso ng pagpasa sa panukalang Bangsamoro Basic Law. Ayon kay ituturing na makasaysayan ang papel ng mga kongresista dahil nasa kamay nila ngayon ang paraan upang tuluyan ng matuldukan ang 4 na dekadang kaguluhan sa Mindanao. At yan po ang mga maiinit na balita hanggang sa mga oras nito. Ngayon ay balik muna tayo sa Radyo ng Bayan Studio. Maraming salamat, Ara Perez. 16 minutos, 16 segundos na makalipas ang alas 6. Bebs, pakibukas saglit ang ating aparador ng Message Center. Ayong buntag, Sir ug Ma'am, greet ko lang ng 8th happy birthday si Ann J.C. Git
Loob, Thomas Opus, Southern Leyte. Happy birthday, Ann. Magandang umaga po, Ka Francis, Miss Vivian. Binabati ko po ng maligayang kaarawan ang anak kong si Shira Lapira. Ngayong araw, nagmamahal Mami Alma at Mama Melly Lapira ng Balanga, Bataan. Marami pong salamat sa inyong dalawa. God bless you. Happy birthday po sa inyo. Okay, Ka Francis at Miss Vivian. Pakibati po sa Pantoja family, Nanay Lita Pantoja, Kuya Nante Rigan Tintin, Christine Badet, Red Ryan at Jake Pantoja, is me, Marvin Pantoja ng Palhi, Calapan City, Oriental, Good day, Miss Vivian at Mr. Francis Cancino. Ganda pala ni Vivian. Para akong nasa langit, nakikita ko siya sa television. Ako po si Kati Ting ng Caloocan City. Hindi ka nagkakamali. Talagang maliwanag ang paningin mo. Samantala, 17 minutos na 27 segundos. Makalipas ang alas 6 sa unang sigwada ng ating Provincial Roundup. Bayan Patrol Report. Puntahan muna natin ang ating kasama sa Hingoog. Nariyan si Gigi Calvo. Gigi, magandang umaga. Konektado ka. Maayong buntag. Summer reading camp, tagumpay at school feeding ng division patuloy. Ayon kay Education Program Supervisor Livy Liemet, tagumpay na naisagawa ang pangalawang summer reading camp culminating activity kung saan pinaghandaan ito ng 6 na distrito ng Hingoog City Division na nagpakita ng kani-kanilang mga classical stories sa pamamagitan ng dance drama theater. Anya, pangalawang taon ito na isinagawa ng Hingoog City Division sa pangunguna ni School Division Superintendent Dr. Mirna Castaños, kung saan ang kanilang mga nalikom na ginagamit upang matuloy ang kanilang feeding program sa lahat ng identified schools na may malnourished upang maiwasan ang dropouts, lalong-lalo na sa taong ito na lubusang pinapatupad ang abot-alam upang maging matagumpay ang Education for All program ng DepEd. Para sa RadyoBisyon, Gigi Villamor Calvo ng DSRG Radyo ng Bayan, Hingoog City, Media ng Bayan. Maraming salamat, Gigi Calvo. Puntahan natin ang ating radyo ng Bayan, Davao with Miss Peng Alino. Peng, maayong buntag, konektado. Isang kaaya-ayang umaga sa inyo, Vivian at Francis. Lunes, sinimulan sa Davao City ang pagbibigay ng libreng test sa mga Davaoeño sa iba't ibang distrito ng lungsod ng Davao. Ito ay upang malaman kung sino ang may HIV at upang agad itong maagapan. Kung matatandaan, marami ang bilang ng mga may HIV case sa Davao City. Samantala mismo si Ombudsman Conchita Carpio Morales ang nanguna sa groundbreaking ceremony sa itatayong gusali ng Ombudsman Mindanao. Ayon kay Ombudsman Morales na inaasahang matapos ang konstruksyon na nasabing bago matapos ang taong 2015. Ang 3-story building ay may feature na state-of-the-art green architecture design na economical, energy-saving at environment-friendly na itatayo sa may halos 3,000 square meter lot na nabili ng Ombudsman sa GSIS. Dagdag pa ni Carpio na hindi lamang disaster resilient ang naturang gusali, ngunit maging sa ilalabas na pondo para dito ay masusilin anyan lang babantayan para maiwasan umano ang anumang irregularidad. Sinabi naman ni Deputy Ombudsman Comittee Rodolfo Elman na isa itong dream come true matapos ang matagal na panahon na nagrenta lamang ang tanggapan mula 1989. Para sa Bisyon o RadyoBisyon, Peng Alino ng Davao City, Media ng Bayan. Thank you very much, Peng Alino. Pumunta naman tayo sa Dagupan. Nariyan ang ating kasamang si Dexter Dupagan. Dexter, magandang umaga. Konektado. Yes, salamat na mabigyan ka, Bosan. Plano ngayon ng pamalang bayan ng Sual dito sa lalawigan ng Pangasinan ang pagtatanim ng 1 bilyong puno ng nyug, kakao at kape. Ayon kay Mayor Robert Arsinwi, 7,000 household na ang nagpahayag ng interes na makikibahagi sa naturang programa. Bawat kabahayan ay bibigyan ng na itatanim sa kanilang mga bakuran. Ang nalalabing seedlings naman itatanim sa mga nakakalbong kabundukan. Sinabi ng alkalde na hindi lamang bahagi ng reforestation project programa, kundi bahagi na rin ito sa kanilang livelihood assistance program at ang itatanim ay fruit-bearing trees. Matatanda naman na una na sila nagtanim ng dandang pirasong ilang sa mga pangunahing kalsada sa kanilang bayan. Para sa RadyoBisyon, Bex Tudupagan mula sa DZMQ, Dagupan City, Media ng Bayan.
Maraming salamat, Dexter Dupagan. Samantala, sa oras sa 21 minuto makalipas, ang alas alamin na po natin ang magiging lagay ng ating panahon ngayong araw mula sa ating kasamang si Amor La Rosa live mula sa Pag-asa DOST. Amor, magandang umaga. Magandang umaga, Pilipinas. Narito na po ang latest sa lagay ng ating panahon. Binabantayan pa rin natin ang bagyong Dolphin na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Isa na nga itong tropical storm at patuloy pang lumalakas kaya maaaring mas malakas pa ito bago pa man tuluyang pumasok ng ating boundary. Ayon po yan kay Pag-asa Weather Forecaster Alvin Pura. Sa ngayon ay napakalayo pa naman ito sa bansa at wala pang epekto. Gayunpaman, iba yung pagbabantay pa rin po ang ating gagawin lalo pumasok dito sa ating port sa darating na weekend. And once na pumasok po ito ng ating boundary, bibigyan po ang bagyong Dolphin ng local name na bagyong Egay. So yan po magiging ikalimang bagyo para sa taong 2015. At ngayon po Miyerkules, dahil po sa ridge naman ng high pressure area na nag-extend po dito sa may bahagi ng Northern Luzon, inaasahan po natin malaking bahagi ng ating bansa ay makakaranas naman ng generally fair weather. Ibig sabihin po nito, inaasahan po natin ang bahagya hanggang sa maulap na kalangitan at meron lamang pong chances na mga puno-punong pag-ulan o pagkidlat, pagkulog, lados po yan pagsapit ng hapon o kaya naman ay sa gabi po natin ang pagbabaon ng payong kung kayo po ay lalabas ng inyong mga tahanan. At yun po ang latest sa lagay ng ating panahon para sa RadyoBisyon. Ako po si Amor La Rosa mula dito sa Pag-asa DOST Media ng Bayan. Maraming salamat, Amor La Rosa. 23 minutos, 13 segundos na makalipas ang alas 6. May natatanaw ako doon sa kabila ng ating booth. Mistisong-mistiso. Anyway, tuloy-tuloy muna tayo, Verbs! Yes, narito na po ang palitan ng piso kontra dolyar at iba pang foreign currencies hatid sa atin ng Bangko Sentral. Kada US dollar po ay may palitang 44 pesos and 61 centavos, Japanese yen 0.37 centavos, UK pound 69 pesos and 55 centavos, Canadian dollar 36 pesos and 88 centavos, Real 11 pesos and 90 centavos, Dinar 118 pesos and 32 centavos at Euro 49 pesos and 77 centavos. Ang palitan pong yan ay hatid sa atin ng Bangko Sentral ng Pilipinas. 24 minutos, 4 segundos makalipas ang alas 6. Good AM, gandang Ate Vivs at guwapo na Kuya Francis. Thank you. Dapat mas lalong higpitan ang batas ng Senado laban sa pagbibenta ng mga nakaw na sasakyan. Damo nga salamat, Junjun Kalong po ng Barangay Rawis, Vilmas Kitchen, Calbayog City, konektado ka. Mayong buntag, Ka Francis at Ate Vebs. Malungkot si Ate Lady Lu pag hindi nakapanood sa inyo. Salamat. Emi Bacoro Canunayo ng Barangay 18A, Hingoog City. Good day, M, mga idol. Salamat at naibalik na ang PTV 12 dito sa amin. Nakatuto kami ngayon habang nagkakape. Sana ay tuloy. Maraming salamat mula kay Belinda Abelgas ng Barangay Hamorawon, Calbayog City. Good day po pakibate si Iyana at Dave Baldon ng Limarayon from Mama April. Hello po sa inyo. Good morning Sir Francis and Miss Vivian. Ask ko lang po kung kanino ako magrereklamo na ang soft drinks kong nabili ay may dumi. Marisa ng Elostresimo ng Palmera, San Jose del Monte, Bulacan. Siguro yung mga consumer issues pa, maaari nating idulog sa Department of Trade and Industry. Opo. Okay. Ang kanilang website ay www.dti.gov.ph. Kinakailangan i-preserve niya yung bote na yan para maging ebidensya na meron talagang dumi. Titingnan nila kung nabuksan yan o hindi. Maselan din yan. Pero anyway, DTI is the rightful agency. Okay, tuloy-tuloy na tayo mga kaibigan. Samantala, bigyan daan muna natin ng ilang paalala mula pa rin sa inyong himpilan. 18 segundos na makalipas ang alas 6. The best evidence of improvement
in our economy is in the bank accounts of our lawmakers. Their deposits have increased incredibly. Mababawasan na rin ang napakalaki ang mga mahihirap kapag namatay na sila sa gutom. Ka Wilson na. Naku talaga. Oy, pero in fairness ha, bumaba ang bilang ng mga nagugutom na Kitang-kita natin Pilipino. yan ha. Hindi tayo may gawa niyan. SWS survey na kung saan itong kritikong survey company. Yes. Napaka-critical niyang SWS na yan. But anyway, tuloy-tuloy muna tayo, Bebs! Yes, narito na po ang karagdagang mga balita mula sa ating kasamang si Ara Perez. Ara, good morning. Maraming salamat, Francis at Vivian. Tiniyak ng palasyo na hindi nagpapabaya ang pamahalaan sa pagtulong sa ating mga kababayan na naiipit sa kaguluhan. Ayon kay Presidential Communications Secretary Sonny Coloma, may mga hakbang nang ipinatupad ang embahada at konsulado ng Pilipinas matapos itaas ng Department of Foreign Affairs ang alert level sa naturang bansa. Dagdag pa ng kalihim, prioridad ng pamahalaan ang kaligtasan ng ating mga kababayang nagtatrabaho sa ibang bansa, partikular na ang mga nasa lugar na may kaguluhan. Samantala, balik bansa na si pambansang kamao Manny Pacquiao matapos ang kanyang tinaguriang fight of the century laban kay Floyd Mayweather Jr. Alamin natin ang kabuoang detalye. Julius Disamburon, mag-uulat live via phone patch mula sa NAIA Terminal 2. Julius, magandang umaga. Babalikan po natin si Julius Disamburon maya-maya lamang. At yan po muna ang ating mga ulat para sa sandaling ito. Balik muna tayo sa Radyo ng Bayan Studio. Maraming salamat, Ara Perez. 30 minutos, 25 segundos makalipas ang alas 6. Binabagtas na natin, Babes, ang ikalawang bahagdan ng ating Wednesday edition RadyoBisyon sa media ng bayan. At alam mo, itong ating hapag ng talastasan, mamaya mga kaibigan, subaybayan po ninyo sapagkat ang ating pong piling panauhin ay siya pong chairman ng ad hoc committee na kung saan ilang araw na nating sinusubaybayan, Babes. Itong ika nga potohan sa Kongreso. Deliberasyon sa Kongreso at ang ating pong panauhin ay talagang pinagpipitaganan mamaya. Abangan po ninyo yan at nang kayong mga sumusubaybay sa BBL, Babes, intindihan natin, maunawaan natin, hindi yung puro tayo tutol, puro tayo oo, puro tayo tutol, puro tayo oo, hindi natin naunawaan. At para sa ating mga tagapanood, tagapakinig na nais mag-participate dito sa ating talakayan, kung mayroon po kayong mga katanungan sa ating guest ngayong araw, maaari po kayo mag-text sa 0922-358-2679. Okay, tuloy-tuloy na tayo. Puntahan natin sa ikalawang sigwada ng ating Provincial Roundup, ang ating Radyo ng Bayan. Pumunta muna tayo sa Lawag. Nariyan ang ating kasamang si Ronald Valdriz. Ronald, naimbag gabigat, konektado ka. Yes, naimbag gabigat ng Pilipinas. Handa na ang kapulisan at mga kabataan dito sa lalawigan ng Ilocos Norte na mag-isa para sa brigada sa eskwela na gaganatin sa susunod na linggo. Sinabi ni Police Superintendent Phil Hempes, hepe ng Police Community Relations Office ng PNP Ilocos Norte, na lahat ng PNP station sa buong lalawigan ay may ipapadalang pulis sa mga paaralan na nangailangan ng tulong. Isa niya itong responsibilidad ng pulis na tumulong sa komunidad gaya ng pagsasayos ng mga silid paaralan upang maihanda ito sa susunod na pasukan para sa mga mag-aral. Mahigit 3,000 naman na kabataan na miyembro ng Silid Ilocano Station o SICA ang nakahandang sasabak sa brigada sa eskwela sa buong lalawigan ng Ilocos Norte. Sinabi ni James Ventura, presidente ng SICA, na prioridad ng mga kabataan na tulungan ang mga paaralan na maraming sira at luma na upang maisaayos ito bago ang pasukan. Ayon kay Ventura, ibibigay ng lokal na pamahalaan ng Ilocos Norte sa pamumuno ni Governor Amy Marcos ang mga kagamitan na ikakabit ng mga kasamang kabataan tulad ng pintura, yero, kahoy, semento at iba pang kakailanganin sa brigada sa eskwela. Para sa RadyoBisyon, Rufus mula sa DWFD Radyo ng Bayan Lawag, Media ng Bayan. Maraming salamat, Ronald Valdriz.
puntahan natin ang ating Radyo ng Bayan. Wala na, bumitaw ang Radyo ng Bayan Tacloban at gayon din ang Radyo ng Bayan Iligan. Paraanin muna but natin anyway, itong- paraanin mo muna yung ilang mga mensahe pa natin, Babes. Ihabol mo. Ka Francis and Miss Vivian, pabati po ang Triple DFSST, George, Efren, Rika, Rhea, Kathleen Nets, Jezebel, Erika, Joy, Jolie, Fernando, at Jemboy, Umali, Derlene, Glycel, Fam, Raylan, Randy, Renz, Charlotte, higit po sa lahat ang aming founder na si Miss Asukal, Robilin Friedo. Ito po ay si Marvin Pantojan ng Palhi, Calapan City, Oriental, Mindoro. Okay, tuloy-tuloy tayo. 33 minutos, 53 segundos. Makalipas ang alas 6 at puntahan natin ang Radyo ng Bayan Iligan with Biema Minyosa. Biema, ngayong bagabiga ay mayong buntag, konektado ka. Maayong buntag, mahigit 400 mga kabataan mula sa 6 na munisipyo ng Lanao del Norte at sa lungsod ng Iligan ang lumahok sa 5 araw na aktibidad na tinawag na Youth Leadership o Youth Summit mula Mayo 11 hanggang Mayo 15 sa Suarez National High School, Iligan City. Ang Youth Leadership Summit na may temang Youth Advocates for Peace and Progressive Nation ay inorganisa ng 4th Mechanized Infantry Battalion at sa pakikipagtulungan ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Iligan at ibang stakeholders. Ayon kay 4th Mechanized Infantry Battalion Commander Lieutenant Colonel Anton Adrena, layunin ng summit na itaguyod ang nasyonalismo at patriotismo sa mga kabataan, civic consciousness, values formation, youth empowerment at peace building sa ilalim ng konsepto ng Internal Peace and Security Plan IPSP Bayanihan ng Armed Forces of the Philippines. Ang mga partisipante ay nagmumula sa high school, kolehiyo at out-of-school youth at binubuo ng nagkakaisang Muslim at Kristiyano. Para sa RadyoBisyon, Biema Minyosa, Iligan City, Media ng Bayan. Okay, thank you very much, Biema Minyosa. Tuloy-tuloy na tayo at puntahan na natin ang ating the one and only one, Julius Loverboy de Zamboron. Jules, go! Yes, maraming salamat sa inyo, Francis at Vivian. Balikbansa na nga si Pabasang Kamao Manny Pacquiao matapos ang kanyang naging laban kay American Mayweather Jr. Nagpapasalamat ang People's Champ sa publiko sa walang sawang suporta sa kabila ng kanyang pagkatalo kay Mayweather. Alas 4 kaninang umaga nang lumapag ang eroplano ni Pacman sa NAIA Terminal 2. Agad pong nagpaunlak ng panayam si Pacman sa mga mamamahayag na nagko-cover dito. Ayon sa Pambansang Kamao, naging matagumpay ang kanyang naging operasyon sa balikat pero kanya pa din naman itong iniinda habang bumabiyahe pabalik ng Pilipinas. Wala namang komento si Pacman sa mga ibinibigay na patutsada ni Mayweather at kanyang ipapasa Diyos na lamang ito. Lumabas kasi sa isang sports website na wagi o di kaya draw ang naging resulta ng laban nila ni Mayweather. Sa isang panayam, sinabi naman ang kapwa mamabatas ni Pacman na si Buhay Representative Lito Atienza na dapat lang pagtuunang pansin ni Sarangani Representative ang kanyang pagbibigay serbisyo, gayon din ang kanyang pamilya. Samantala sa ibang ulat, Francis, darating anumang oras na ngayon ang mga labi ni Philippine Ambassador to the Philippines Domingo Lucinario Jr. Dito po yan sa Villamor Air Base. Si Lucinario po ay kabilang sa 6 na nasawi sa plane crash sa northern Pakistan. Isang memorial service din ang nakatakdang gawin sa Taguig City bukas at maging po sa DFA office sa Biyernes. Mula pa rin dito sa Villamor Air Base kasama si Jeff Tuazon para sa RadyoBisyon, Julius de Zamboron. Thank you very, very much, Julius Loverboy de Zamboron. Nagatig sa ating orasan, 37 minutos na, 7 segundos. Makalipas ang alas 6 at Bebs, buksan na natin ang formal ang ating hapag ng talastasan. Narito na ang ating pinagpipitagan ng panauhin. Go! Yes, kapiling po natin ngayon mga kaibigan, ang chairman ng Ad Hoc Committee ng Mababang Kapulungan at ang representative ng Cagayan de Oro 2nd District, si Honorable Rufus Rodriguez. Magandang umaga, Congressman. Mayong buntag, Vivian, and good morning, Francis. Good morning to all your viewers this morning. Kami ay nagpapasalamat, Congressman Rodriguez, sa pagpapaunlak nyo sa paanyaya ng ating RadyoBisyon. Of course, we always see that the program has been receiving a good clientele all over the country. This is a national broadcast, and it will be my honor to come and to be able to explain, especially about the BBL. Thank you very much. Hindi na tayo mag-aaksaya ng mga minuto, Babes, para sa kapakanan ng ating mga sumusubaybay dito sa mga nakalipas na deliberasyon simula nung Mayo 11 kahapon at hanggang ngayon at sa susunod na araw.
hinihintay natin sa ating chairman ng ad hoc committee. Kamusta na po yung mga pinagsisikapang amyendahan at pag-usapan himayin? Kamusta na po ang resulta nito, Congressman Rufus? Yes, we finished the discussions and the stage para sa proposals last April 27. That was during recess. Now, we thought that by last Monday, ay pwede na makapagboto na. Botohan na para sa section by section ng BBL. But when we started our session last Monday, 12 congressmen approached me, wanted to give further additional na mga amendments. That is why we have to accommodate them because we are inclusive. We cannot shut out congressmen who still want to have amendments. So 12 of them presented more amendments, and because of that, we need to consolidate all the papers of all the amendments in one document, which we cannot do immediately the next day. And so also the request of many that these are new proposed amendments, kailangan pag-aralan din. So hindi naman pwede na diretso voting na walang pag-aaral. So yan, that is why we have moved our voting to May 18, 19, and 20 next week, Francis and Vivian. Bago po isa lang ito sa plenary. Yes, it is first with the ad hoc committee, and once we have voted on the version that is approved by the ad hoc committee, it will go to the plenary for plenary discussions, where 291 congressmen will be afforded the opportunity to interpolate on the proposed amendments to the BBL, because the ad hoc committee is only 75, and now if you go to the plenary, 291. Yes. Wow, Bevs. Yes, by amendment. I mean, mayroon pong tatanggalin o mayroong i-reword or may idadagdag po ng mga Yes, by amendments, it could be removal or deletion. It could be a modification, a change of words or phrases, or it could just be a additional. It could have an additional sentences and also phrases in the proposed draft. Ano po ba yung mga provision na medyo kino-contest nitong ating mga lawmakers, sir? Well, mainly, there are really 8 provisions na sa tingin ng amin, like me. I myself, being a lawyer, have been studying this. There are 200 provisions of the bill. Okay. And of this, we are in approval and we support most of that. And but in my part, I have about 8 provisions that I see there might be an interference or the violation of the exclusive rights of certain independent constitutional commissions of the country. Because the BBL would create, for example, a Bangsamoro Commission on Audit. And it will create also an electoral body. Now, the Bangsamoro Commission on Audit, that will be in violation of the Constitution. This says there's only one Commission on Audit under the Constitution, and that is the one in Manila at Commonwealth. Also, with the electoral body, we cannot have an electoral body separate for the Bangsamoro because under the Constitution, the COMELEC is the one that's given by the Constitution the entire jurisdiction, exclusive jurisdiction, to run elections, national, even regional, and local. And down the line, like the powers of the Ombudsman under the bill, the bill gives the primary disciplinary authority to investigate officials in the Bangsamoro to the Bangsamoro government. Well, our Ombudsman Conchita Carpio Morales wrote to us that we done because under the Constitution, the primary responsibility of disciplining officials, including the region, is the Ombudsman sitting also in Commonwealth Avenue. So those are some of the provisions that we are really looking that it might violate the Constitution. In your opinion, sir, paano po mareremedyohan yung mga ganoong provision sa BBL? Well, just to give the other side, the Peace Council and some congressmen also believe that that can be remedied by statements that they will be under the COA. For example, that the COA of the Bangsamoro, the COA, the electoral body will be under the COMELEC. That is also stated there. But even then, I believe that even if you put that they will be under them, the authority to create offices, to enlarge the powers of the regional offices of the independent commissions really belong to the commission themselves. So they should be the ones that should be able to see that because of the autonomy, then they should be able to, by themselves, be able to increase the jurisdiction and the powers of the regional offices there.
Pero siguro po magandang mailarawan ninyo, Congressman Rodriguez, para sa kapakanan ng ating mga kababayan, lalo far south, ano po? Yes. The Muslim community and the Christian community, as well as the other communities. The non-Moro indigenous peoples is very, IP is very, very important. Yun ang isa sa pinaka hindi masyadong nabibigyan ng pansin, pero napakalaki ng kanilang dapat na maging bahagi dito sa peace process na ginagawang ito under the BBL. So ano po ang guarantee, Congressman, na once na ito po ay napaboran, yung bang ninanais natin at dinadalangin na long-lasting peace will be achieved? I so believe that we approve the important provisions of this bill are really Article 5, which are the powers of government, where, for example, 58 exclusive powers like education, health, social service, they know better than people in Manila on what the Bangsamoro needs. So you give that to them. What will be, how many school buildings they would need, the teachers should be well-trained, how many health centers. So those are the exclusive powers, 58. And there is also 24 concurrent powers. Our powers of government reserved for the national government only is about 9 to 10. So we're saying that we're giving them fuller political autonomy. And then the other important provision here, Francis and Vivian, is Article 12, fiscal autonomy. What is this? This is the giving of funds, the annual block grant, the special development fund. Because if you give additional powers of autonomy to a region like the Bangsamoro, it has to be backed up by resources, because they will not be able to implement what they think is good for the Bangsamoro if you have no funds. So practically, these are intact, except that the 8 provisions that we are taking out would be simply because that they are unconstitutional. This will achieve lasting peace in Mindanao. You know, Francis and Vivian, the war started in 1972. Yes. Upon the declaration of martial law. We have 43 years of internal war. Itong 43 years na gera, nagresulta ito ng 120,000 killed, millions of people displaced over the past 43 years. Naging backwits ang tawag na namin doon. So when there is conflict, they leave their houses. Their children cannot go to school. Yes. And so these are the effects. And then trillions. There's a study that trillions have been spent by the national government to buy arms, to buy armaments for this fight, for this war. And then this could have been used for more school buildings and health centers. So we see here that the 43 years war have resulted in further poverty and hardship in the Bangsamoro region. So it's about time that we have to end this war, and with this we have a final lasting peace. When you have peace in the region of the Bangsamoro, you have economic development. There is there will be no investor. So walang mag-invest doon. So if we have peace, then we have investments, and then we have work for our people. So there is therefore employment to the Bangsamoro, and we have therefore the necessary resources for them to send their children to school, and then for the medical needs. So that is what is envisioned by this bill, Francis and Vivian. And without peace, there would be no progress, definitely. Definitely, because nobody would come in and invest. And in fact, there is a migration. People from there would leave. That's why many of our Muslim brothers are now in Metro Manila. Because they want to evade, of course. They're very particular about their safety. So they come to safer areas like in Luzon and the Visayas. In your deliberation or in your light moments, Congressman Rodriguez, na-touch po ba naman yung areas ng mga splinter groups diyan sa far south? Well, you know, when the Malacanang submitted the bill and it was filed in September, immediately I made the pronouncement that we should have inclusive consultations. And that is why I already tried to invite, and I made an announcement that we will invite Nur Biswari's NLF. And I invited also the BIFF, even those fighting, because they might come and be able to join the mainstream and also give their views on the BBL. Immediately, Nur Biswari said that they're not going to attend. So the MNLF was represented by 2 other factions. This was the faction of Abulker Alonto,
and also of Lanao del Sur and the faction of Muslim and Sema of Cotabato. But Nur Miswari did not. DBIFF. They also Abu said Sayyaf. Abu Sayyaf can never be invited. They are considered to be an bandit group. And so the BIFF is fighting for independence. So they also send word that they are not interested to join and come. But let me tell you this. In Northern Ireland, peace was achieved in the 1998 Good Friday Agreement after 40 years of war. Also. The Catholics were killing the Protestants. The Protestants were killing them. And then when the peace was approved and the law, like the BBL, a devolution law, was approved, there were also radical elements of the IRA, the Irish Republican Army. So when the law was passed on devolution agreement, they continued to fight, saying, no, we don't agree with this agreement and so forth. They bombed the city of Armagh. You know what happened? This, what you call RIRA, the splinter group. If we have MILF and we have BIFF as the splinter group, ito namang IRA, mayroon silang RIRA, the real Irish Republican Army. Yeah, so we thought that akala ng the world that this will be tutuloy yun. They became, Francis and Vivian, marginalized. They just died a natural death. They were all condemned for the bombing. People were saying, why are you still bombing? We have already the peace accord of 1998. We have already the devolution law for Northern Ireland. Similar to this. When this will be approved, the BBL, then splinter groups will be marginalized. People will not join them. They will be the people there will say, tapusin nyo na yan, huwag na kayong maggulo. Ito na, may batas na tayo, mayroon na tayong resources, magtutuloy na tayo sa ating development. So yun ang ating matingin dyan. We cannot prevent those who will want to be, who are all radical, those who want to continue fighting, but they will die a natural death. Okay, mayroon po tayong katanungan dito mula sa ating taga-subaybay. Miss Vivs, marami raw po nangangamba dun sa provision na police power. Sabi nila baka raw laban sa gobyerno, paano po ang pagtanggap ng Congress? Isa nga ito ang aming tinitingnan na ano yung ma-amendahan. Under the BBL, it says that the Bangsamoro have primary responsibility over public order and safety. We are going to change that because the primary responsibility for peace and order, not only in the Bangsamoro but the entire country and all the regions, is the national government. And that is why we cannot just give that also na sila ang mag-run sa ating police force doon. No, we are going to make sure that we will have the chain of command. That's why I am against the being given the operational control and supervision of the police. Kasi kung ibigay natin dyan, may isang politician outside of the chain of command of the PNP. The chain of command is... meron siya, mayroon gagamit yan. That is why na-integrate yung national police. So we have therefore a chain of command. Secretary of Interior as the head of the NAPOLCOM, PNP chief, and then the regional director of the PNP. There's no such thing as there will be another person outside of chain of command to control the forces in the region. So to assure the one sending the message, we tell her that we think that the regional director of the PNP should continue to have control over the police there and not the chief minister. So it is clear, Representative, na hindi po natin i-adapt o ng Congress i-adapt as is yung version. Yes, there will be versions that we feel would be against the Constitution, and so therefore we will not. Another example, the military. Under the BBL, before the President, the Commander-in-Chief, before the Armed Forces Chief, can deploy personnel of the Armed Forces, the Bangsamoro, there has to be a coordination protocol. There has to be an agreement. In other words, there has to be a permission. There has to be notification. That is against the Constitution because the Constitution provides that the defense and security of the regions shall be the responsibility of the national government. Nobody can stop the President, and the President does not have to seek permission from the Bangsamoro government if there is a need to deploy armed forces there for a security threat. Ihahabol ko lang, Congressman Rodriguez. Vivian, parang meron akong naulinigan doon sa deliberation nila kahapon na mukhang medyo meron yatang babaguhin o i-reward sa preamble. Yes, because sa preamble kasi medyo weak ang reference sa Constitution. Okay. Sa preamble nagsasabi na in consonance with the Constitution. We're going to change that into the language of our Constitution itself, which says within
the framework of the Constitution and the national sovereignty as well as the national territory of the Republic of the Philippines. So, unless natin yung consonants. Yeah, wala lang yun. Kasi masyadong malabnaw. Malabnaw. Ito dapat clear na sila ay part and parcel ng ating Pilipina, ating bansa. We have one nation, we have people, we are Filipinos, and we have one national territory, and nobody will be able to separate a portion of the territory from the entire territory of the Republic of the Philippines. Ayun. So, gagawa na tayo ng bagong... memorize natin yan, bagong preamble na yan. Bago na yan. Okay. Sir, sige, Vips. Meron po tayong karagdagang tanong po dito. Although medyo napapayawan niyo na po ito kanina. Good AM, Congressman Rodriguez. Paano po ang check and balance kung magkakaroon sila ng sariling COA? Ma-amend din po ba ito, Rolly, ng Makati? Kaya nga, ang amin yan, walang dapat separate na COA. Kaya nga, isa yan sa ating So don't worry, our national COA will be able to audit the funds we're giving billions to the Bangsamoro. This will be properly audited just like any province, local government, or any government office. So we assure our texter that yes, we will not allow a separate COA for the Bangsamoro. Okay. Now, Vibs, na humingi ng extension ang ating ad hoc, na hanggang May 22 ba? Am I right, Congressman? 18 to 22? 18 to 20. 3 days ang voting. Okay, yan time frame na yan, definitely ng magiging positive. And I'm very sure that for 3 days, we will be able to finish the voting, and from that will emerge an amended BBL. Hindi naman pwede sinasabi ng MLF na as is. Yes. That it should not be watered down. We cannot have that. Is there a bill in Congress that upon submission will just be accepted as is? There's no more discretion of congressmen. We have to tell our friends in the MLF that no, the Congress under its collective wisdom will decide whatever it wants to remove, to modify, or add in the BBL. Sir, ihahabol ko na lamang po before totally winding because we are running out of material time. Is it possible for the Congress to come up with the version, with the complete version of the BBL as approved and as voted upon in vernacular? Well, we will do that. In fact, mayroon na rin the OPAP has already been able to have translations of this in Tagalog and also in other vernacular. So we would have this bill, once approved, when it goes to the plenary, I agree with your suggestion, it should be in the vernacular so that the approved bill by the ad hoc committee should be given to Mindanao and to the other parts of the country in their dialect so that they can fully appraise also themselves and be able to tell their congressmen who are going to vote that they have read this and these are the suggestions. So that the congressmen will be able, from all over the country, will be able to bring the sentiments of their constituents. Huli na lang po on my answer, having mentioned yung mga amendments, kung halimbawa po ay hindi po maging katanggap-tanggap itong bagong version ng BBL sa MILF, ano po ang ating backup plans? Well, in a negotiation, now this bill process of negotiation, peace talks, no? So every side, like in the case of the MLF, will always have their maximum position. Their maximum position is as is, no water down, because that is a process of negotiation. But of course, they very well know that Congress will be able to have a deletion of this and that, and I am sure that once the bill will be passed, even if there are changes, I believe that these changes does not really affect them in terms of delivery of basic services. Like the COA, there's always a COA of the national. The elections can proceed. There is a national election, the COMELEC. So therefore, I believe that whatever will be approved by the House will be accepted by the MILF. Sir, pwede po bang humiling ang RadyoBisyon kapag natapos na po ang assignment nyo? Please, bisitahin nyo naman kami dito. We will be the first station we will come to once we finish the voting and be able to discuss with you what are the final changes. Because your network is so wide, it's all over the country, you should be able to bring to our people what has been approved by the ad hoc committee, subject to the plenary approval, because it goes to the plenary after the ad hoc committee. Thank you very, very much for your time, Babes.
Maraming salamat po, Honorable Representative Rufus Rodriguez. Mayroon lang pong pahabol na text mula kay Jane. Sabi po niya, sana raw po kahit mapasa ang BBL ay mabigyan pa rin ng hustisya ang SAF 44. Of course, that we should go into that. We should have peace with justice. And the justice is going to be achieved. The wheels of justice are now turning. The DOJ has already had a report and findings that 90 MILF and BFF were responsible for the crimes of direct assault with murder. And so therefore, while we are going to the approval of BBL, the DOJ will make sure that these cases will be filed and warrants of arrest will be issued, and they are issued, they will be implemented, and we're going to arrest those responsible for the death of the 44 policemen. Maraming salamat po, Honorable Rufus Rodriguez, Representative ng Cagayan de Oro City, 2nd District. Daghang salamat, Francis and Vivian. Daghang salamat, sir. Maraming salamat po. Balikan na natin ang ating kasamang si Ara Perez. Sabi nga ng National Peace Council, hindi perpekto ang panukalang Bangsamoro Basic Law. Ngunit ito na nga ang pinakamabisang paraan upang makamit na natin ang pangmatagalang kapayapaan, hindi lamang sa Mindanao kundi sa buong Pilipinas. At naway nabigyan namin kayo ng magandang simula ngayong Miyerkules ng umaga. Po si Ara Perez. Balik na tayo sa Radyo ng Bayan Studio. Maraming salamat, Ara Perez, and happy birthday kay Margie Cindy Santos. Dito na po mga kaibigan nagtatapos ang isa na namang edisyon ng RadyoBisyon. Pero po para sa mga katututok lang, maaari niyo po kayong panoorin mamaya sa IBC Channel 13 alas 12 ng tanghali. Ako po ang inyong lingkod, Vivian Gulia. At ang inyong pong kaagapay, Francis Cancino, nag-iwan na isang mapayapa, masagal at magandang umaga. Have a meaningful Wednesday ahead of us. God bless. Until tomorrow, maraming salamat po.